Samahan nyo akong lutuin ang sisling. Una natin gagawin, magigisa muna tayo ng bawang, sibuyas at kamatis. Tapos sunod natin yung ating sibuyas. Ngayon, sunod natin yung ating kamatis. Ngayon, sunod natin yung ating pusit. Lagyan na rin natin ng soy sauce. Ng suka. Tapos ilagay na natin yung ink. Nilagyan ko ng konting mantika para then yung ating 1 teaspoon na sugar. Yung ating pepper, brown pepper, and then mix natin. Ito madali yan ito. Tapos lagyan natin ng konting Sprite. Pakuluan lang natin siya, and then kailangan na natin tanggalin yung pusit. So ngayon tanggalin na natin yung ating mga pusit. Yan, natanggalan na natin yung ating mga pusit. So ngayon ang gagawin natin, patutuyuin lang natin itong ating sabaw. So ito na, malapot na siya. Ito na, malapot na. Medyo mausok kasi nandito ako sa labas nagluto. -1. Kaya di nyo masyadong nakikita. So ngayon, gagamitan natin siya ng sizzling plate. Ngayon, ilalagay na natin yung ating butter. Ngayon, ilalagay na natin yung ating pusit. Oops! Tapos, lalagyan natin ng sauce. Gawin natin yung konti. So, ito na yung ating sizzling pusit, adobong pusit. Lagay na tayo natin yung ating pinaka-sentro. Thank you for watching.